Hey guys, I'm Yeldo and today ituturo ko sa inyo paano mag-master ng track. So let's get started. Ito yung mastered na. Yeldo on the track. Oy yo nip, teka lang. Bumangon ka dyan, ba't di ka gumalaw? Bumangon. And ito naman yung unmastered. Yeldo on the track. Oy yo nip, teka lang. Bumangon ka dyan, ba't di ka gumalaw? Bumangon ka dyan, ba't di ka bumangon? Hala, sige. So what is mastering in music terms? Or bakit natin kailangan i-master ang isang track? Ito ay ang pinaka-final na process sa pagbuo ng track or song nyo. Bali dapat loud and clear yung final track and translatable sa different kinds ng mga audio speakers just like phones, cars, home audio, or any other audio systems. Okay, so itong multi-track session ko, tapos ko na ito na mix. This is ready na for mastering and before nyo i-master yung track nyo, make sure na tama yung headroom sa mixing nyo kasi pag walang headroom, hindi yan pwede i-master kasi walang room to operate para i-process pa yung mga mastering plugins. Okay, so make sure na yung mix nyo or yung RMS ng mix nyo before nyo i-master is nasa negative 18 dB and peaking lang sa 10 dB. Just like this. Yeldo on the track. Oy yo nip, teka lang. Bumangon ka dyan, ba't di ka gumalaw? Bumangon ka dyan, ba't... And pag nakuha nyo na yung proper headroom na range ay sa kanya lang pwede i-master. Okay, so after ma-export, moving on na tayo sa mastering area. And for this, I'll be using Plugin Alliance for mastering. First plugin is SPL Iron. So I'm not using this para mag-compress. I'm using this to glue yung overall sound. Sa input, set natin sa negative 2 and then sa output, plus 2. Kasi nag-subtract tayo and then no EQ. Fast release, semi-fast attack, and lastly, I've set the rectifier sa germanium. Second plugin is Dangerous Bax EQ. So dito natin kokontrolin or improve yung tone ng low end frequency sa track. Yeldo on the track. Oy yo nip, teka lang. Bumangon ka dyan, ba't di ka gumalaw? Bumangon ka dyan, ba't di ka bumangon? Third plugin is etong Digital V3. Dito naman natin kokontrolin ang mid-range tone. I'd like to switch up itong presence a little bit lang. Tapos dito na tayo mag-boost ng tone sa mid-range. Yeldo on the track. Oy yo nip, teka lang. Bumangon ka dyan, ba't di ka gumalaw? Bumangon ka dyan, ba't di ka bumangon? Hala, sige, pababayaan mo na lang bang ganito? Oy yo nip, teka lang. Bumangon ka dyan, ba't di ka gumalaw? Bumangon ka dyan, ba't di ka bumangon? Hala, sige, pababayaan mo na lang bang ganito? Sige na. The fourth plugin is Millennia NSEQ 2. We will use this para improve yung highs. So, sagad na rin sa 21K. Then, dito natin i-adjust sa baba. Yeldo on the track. Oy yo nip, teka lang. Bumangon ka dyan. So, the very last plugin in our mastering chain is etong Master Desk. Basically, dito natin papalakasin yung track. Set natin itong compressor mode sa number 1. Boost konti ng foundation. Okay, so itong foundation knob pala ay para mong binuboost yung overall bass frequencies pero no distortion. And then, ibaba natin tong comp mix. Next is, let's change the resonance filters. Sa low 315 and then boost sa highs up to 6K.
Lastly is let's boost the overall sound by adjusting this volume knob. Hala, sige, pababayaan mo na lang bang ganito? O yonip, teka lang, bumangon ka dyan, ba't di ka gumalaw? Okay, so for mastering, yung RMS levels nyo dapat nag-hover lang sa minus 6 dB and up to minus 3 dB. Sa range na to ay sure na malakas yung tunog. Bumangon ka dyan, ba't di ka bumangon? Hala, sige, pababayaan mo na lang bang ganito? Sige na, o yonip, teka lang, bumangon ka dyan, ba't di ka gumalaw? Bumangon ka dyan, ba't di ka bumangon? Hala, sige, pababayaan mo na lang bang ganito? Koda mo ka medyo malabo pa, walang makakapigil sa determinadong paghinga. Maliit ang pag-asa mo, ako ay bibitaw sa daanan na makikit, pero ang nasisigaw ang kadyaw na mga walang narating. Bakit di ka manood? Dito sa aking gagawin. Alright, so that's it kung paano mag-master ng track gamit itong plugin alliance. Maybe soon sa Waves, Slate Digital, or sa Mac DSP naman ako magmamaster. So stay tuned lang kayo. So yun lang guys, thanks for watching and see you all again next time or sa next video, and bye-bye.